May laki amoy bomba na mo. May laki na bomba na mo. Tapos sa platar. Ito. Bumabagsak na. Nahirapan ako ah. Yan, dulay mo dyan. Sige, sir. Bila. Okay. Ito. Okay. Ito. Saan pa ito? Ay, napakahirap talaga. Buwa talaga babae, ang lalaki di masyadong marunong. Isang takot na assistant. Buti na lang, napakagaling ni sir. Woo! Teka. Behave lang. Behave. Siguro kung dragon to, matatakot ako. Pero kung aso, behave lang to. Kung aso, hindi pinakatakutan yan. Behave lang ha. Na-feel nilang takot ka. Kainigin nilang buo. Sige, gama na sa... Nakikilala na ako ni ano sa sabi. Kilala ako yun. Ha? Kilala niya na ako. Hindi nagtakot tayo, no? No? Kilala niya ako. Sabi ko eh. Next naman yung isa. Sunod. Sorry, Bella. Sorry, yan. Usapin mo lang. Sorry, Bella. Lala. Mahala. Ayos na. Ayos. Ayos na. Right, nakinood na naman tayo guys. You know? Ganun ka-easy lang. Basta teamwork ang tawag po dito. Ayos, magic Parang hand. gusto kong ano nga, parang gusto kong magawa ng video para makita nila kung gano'ng kalaki ah. Dali mo siya dito. Wait lang. Parang kailangan ko ah. Okay. Second Medyo- time po. Wait lang sir. Pangalawang virgin. Ano ako sir ah. Second dam boy ito, second dam. Pasok na pasok. Nakaipat pa siya ano. Kailangan magpugas. Bisa mo. You know? Kita master? Ano? Ito. Malapit na masyado. Ito. Check mo nga. Ilayo mo konti barkada. Oh. Yan. Ganyan. Pangalawang virgin. Thanks, magic hand. Alright, maraming Hirap talaga mag-breed ng mga German Shepherd. The big breed. Pangalawang balik na dito. Alright. Mga taro. Nako. Pero kilala na siya ng lalaki natin. Hirap oh. Hindi na siya tumahol. Gaya pangalan dyan sir? Tor. Tor. Hindi na siya